like a small boat on the ocean, sending big waves into motion. Muna, I would like to promote our YouTube channel, AR Guitar Tutorial. At don't forget to click the bell notification para lagi kayo notify sa mga new songs. And comment below sa mga request song nyo para makatulong din naman kami sa inyo, lalo sa mga beginners. Okay? So, I would like to teach you how to play Fight Song by Platten. This is key of G. Key of G ang fight song. So, ang verse chords niya, ang verse 1 muna, magkaiba ang chords ng verse sa verse 1 sa verse 2. So, sa verse 1 muna tayo, okay? So, E minor, tapos C, tapos E minor ulit, C, E minor, C. So, 3 times, then G, then D. Yung D, hindi nyo marinig because ghost note siya. Okay? So, paano ba yung verse niya? Okay, isa natin. Like a small boat on the ocean, sending big waves into motion, like a single word can heartbreak. I might only have one match, but I can make explosion. So hindi yun narinig sa ano. So pupasayasayan na yung boses ko. So pasok tayo sa pre-chorus. Ang pre-chorus chords niya ay G over B, then C, tapos B, E minor. So, yun yung unang cycle ng line. Next ay G over B ulit, tapos C, then D. So, yun yung pre-chorus. So, I would like to nag-take down notes ako, lalo na kahit ako, 10 years na ako nag-gitara, above 10 years na nababa ko. Ako nag-take down notes pa rin ako kasi mahalaga na maalala lagi yung mga kanta. Hindi naman lagi natin tinutugtugin. So, mag-take down notes kayo sa mga beginner. At diretso na tayo. Punta na tayo kagad sa chorus. Diba? From pre-chorus, diba? Can you hear my voice this time? So, chorus. Ang chorus niya, ang chords niya ay G, B, E minor, C. Okay. So, yung chorus niya, 2 times yun. G, D, E minor, C. Diba? Ulitin natin. This is my fight song. Take back my life song. Put down my right song. Isa pa. Tapos, yung last line chords niya ay E minor, D, tapos C. Tapos interlude G. Ayan. Tapos verse 2. Ang chords ng verse 2 naman ay iba sa verse 1. Ang verse 2, E minor, C. Tapos G. Then D. Tapos 2 times yun. Isa pa. Okay. Okay. So, yun yung verse 2. So, sa instrumental naman, E minor, C, tapos G, tapos D. So, sa bridge din, ganun din. E minor, di ba mabagal lang yun? Tapos G, tapos D. So, just listen to the song. Ako, sa mga beginners, lagi yung improve yung listening talaga. Pagdating sa pagkakapa ng kanta, talagang use your ears talaga. So, use the headset. I would like to give you an advice. Use headset. Magkulong kayo sa isang kwarto. Pakinggan ninyo. May gitara kayo. So, malaking tulong yun. Then, mag-take down notes kayo. Okay. So, unti-unti, nag-i-improve yung listening skills ninyo.
So, maraming salamat. Okay, don't forget to subscribe sa aming YouTube channel, ang AR Guitar Tutorial. And then, don't forget to click the bell notification para lagi kayo na-notify. So, comment down below sa mga request song nyo para mga susunod na makikita, masusunod namin i-upload, yun naman ang i-upload namin mga gusto ninyo. So, maraming salamat. So, goodbye.